Hello, Mylene. Good evening. Salamat sa patamsak diyan. Oo, tapos tapos kasi yung grocery kanina kaya meron kaming supply. By Thursday or Friday, ubos na 'yan. Thank you sa patamsak. Thank you, thank you. Nilagyan ko ng jacket yung una mo, ha. Ang dami mo namang, galamay diyan. Kuwait, OFW. Believe ako sa'yo, ang dami mong kasama diyan. Mga ano 'yun, supporting dancers ba tawag do'n? Mga galamay. Hello, hello, Lineage, or Ninja ni Lineage Vlogs. Salamat sa pagbisita. Hello po, host. Thumbs up na po. Lakatan ba yon o saging tamis niyan, host? Hindi ko alam ang tawag nito. Pero galing ata 'to ng Pilipinas, eh, or is it Mexico? Wala siyang dole, eh. So, siguro yung galing sa ibang bansa. Kasi yung pumapasok dito sa New Zealand, either Mexican banana or Philippine banana. Thank you sa pagdalaw. Maraming salamat. Musta-musta?
Daps TV Tornea, tamsak dan. Salamat sa patamsak. And magandang hapon o magandang gabi kung saan ka man naroon. Bigyan na kita rin ng jacket para yan, nabigyan na kita ng jacket. Lapag ka na lang ng bahay. The house is yours. Yan, naglapag na ng bahay si Daps TV Tornea. Mylene or Ninja or Lineage Vlogs. Payakap naman.
Hi, Jackal Pies. Well, hello there. I am Ryan's brother. Hi, how are you? Thank you for dropping by. You can just stay there if you like to. 10 minutes, 20 minutes. Just trying to earn sometimes. That's all. If friends would come, and then we'll just have chat. That's it. And this will happen probably for the next 1.5 months. Hi, Mylene, number 23, Lakonsay 23, thumbs up done. Mylene Lakonsay vlog pa rin. Thank you, thank you. Thumbs up ko pa iba. Bilib ako sa'yo, ang dami mo. Maybe 5 in 1. Thank you, thank you. Yan. Number 23, number
30, number 10. And that's from our friend Mylene. Maraming salamat sa pagtamsak. Thank you, thank you. My Crazy Life, hello host. Hi, hello. Mega shoutout to you. Kumusta na? Musta dyan? Binigyan na kita ng kulay asul na jacket para hindi ka lamigin. Magbaba ka na rin ng bahay. Nandyan naman si Maylin, hopefully yayakapin ka. $14 seconds lang, padikit naman, tamang dikit at baka sure, balik din po, salamat. Yan si Maylin. 14 seconds lang daw. At si Sis My Crazy Life dropped his house as well. Yan, magtikitan kayong dalawa. While staying in the house, that would be great. My Crazy Life, nagtatanong ng bahay mo, si Smilin. Hello host from Jojo or Joe22 Solomon. Thank you sa pagdalaw, Jojo. Magbaba ka rin ng bahay. Salamat sa patamsak. Nandyan si My Crazy Life para magtikitan kayo. Maraming salamat sa pagdalaw at sa patamsak dyan. Thank you. Girly Tamayo, hello po. Hello Girly. Salamat sa pagdalaw. Yan, binigyan na kita ng kulay asul na jacket. Magbaba ka rin ng bahay.
At si My Crazy Life at NZ Views, done na raw. Alam mo nang gagawin mo, NZ Views. Jackal Pies is wondering what's going on. Ha ha ha. Welcome to the YouTube live. Just ask Beatrice na lang or sorry for saying that, or just ask Beatrice. Or Ryan could ask that question to her. What's going on? Girly Tamayo. Tamsak dan po host, sabi ni Girly. Chinecheck ko kung binigyan kita ng jacket. Yes, binigyan kita kasi ang option naman dyan is remove moderator. So, you're free to drop down your house. Girly. Tsaka yung bahay ni Jojo Solomon or Joe 22 Solomon, nandyan. Binabab na rin niya. Di po mababahay ko host. Naku, pati tayo dyan. Bakit naman? Ayan. Nandyan na yung bahay ni Girly. Okay na. That's good. Joe Solomon, nandyan yung bahay ni Girly. Girly, nandyan yung bahay ni Joe Solomon o Joe 22 Solomon. So magtikita naman kayo dyan. Habang tumatambay sa aking munting tahanan, malaking bagay na po yun. Thank you for sa pagdalaw. Thank you. Yan, si Joe 22 Solomon. My Crazy Life, done sa bahay mo with full package. Yan. Alam mo na kung ano yung full package na yon. May bakas, kalimbang all, at saka may tamsak. At saka yung bakas ay naaayon sa palabas. Yun. Mega shout out to 9 million in the house or 9 pips in the house. Thank you for coming. Girly Tamayo, done full package with bakas. Yan. That's from Joe 22 Solomon. And Joe 22 Solomon, nagbaba ng kanyang bahay. Yan. So far, maayos yung magandang kooperasyon ng mga nandito sa bahay ngayon. Yan si My Crazy Life. Dups TV Torneo or Tornea, done. Dups TV Torneo, done na raw, sabi ni My Crazy Life. And this time from Girly Tamayo, My Crazy Life, done na po, full packages. Yan. Full packages pa, plural na plural. Yan, gumagamit ng hyperbole na sinasabi. Mega shout out to everyone who is here. Salamat sa iyong pagdalaw. And happy Sunday to all. Sana maayos at saka safe kayo kung saan man kayo naroon.
and may all the blessings be upon you. Yan. Galing lang ako nagmisa. Online nga lang. Yan pa rin si Girlie Tamayo, masipag mangisda. Joe 22 Solomon, done na rin po. Yan. Implied na yung pagsabi niya na yan. So, Joe's 22 Solomon, padikit naman si Girlie Tamayo. Pero sa taas, inunahan ka na pala ni Joe 22 Solomon. So, yan. So, sukli mo lang pala yon. At yan si Joe 22 Solomon. At Girlie Tamayo, sabi niya, salamat. Yan. Very courteous, very polite people in the house. 11 million in the house. Maraming salamat sa pagdalaw nyo, mga kaibigan. At 15 na patamsak. Wow. Maraming salamat po. At si Joe 22 Solomon, nagpapasalamat kay My Crazy Life. Salamat sa pagsuporta nyo sa isa't isa. At sana tuloy-tuloy yan hanggang sa mag-LS din kayo. Kasi ang hirap palang kunin itong mahirap kunin itong oras na to. Very challenging. Yan, si My Crazy Life. Girlie Tamayo, done po. Yan. Girlie Tamayo, kung hindi mo pa napuntahan si My Crazy Life, payakap naman ng kanyang bahay. That is, kung hindi mo pa napuntahan. Yan.
Yan, si Girlie Tamayo, naghahanap po ng kanyang kadikitan. Naku po. So, sino po ang hindi niya pa kadikitan? Magtikitan na kayo dyan. Sino pa po di ko kadikitan dyan? Yan. Lumabas na kayo. Yan. Naghahamon. Nako po. Konti lang kasing bumibisita sa akin. Kaya kung may kakilala kayong kasama nyo dyan, papasukin nyo na dito. Dito na kayong maghamunan. Salamat, girlie, sa iyong patama dyan. Ano bang tawag dyan? Yung mga ganyang, mga ganyang statement. Girlie Tamayo, taga saan ka, host? Dito ako sa New Zealand ngayon. Dito ako sa City of Sails, o kung alam mo yung Auckland, yun yung dito yung hindi naman capital ng New Zealand, pero dito yung pinakamaraming tao. 1.5 million lang naman. Hello, Zandro Blanco. Salamat sa pagdalaw. Tamsak Dan. Yan. Salamat naman sa pagdalaw, Zandro. Magbaba ka rin ng bahay, Zandro. Binigyan na kita ng jacket. Kasi nandyan si Girlie Tamayo, naghahamon yan.
nakahanap ng kadikitan. Okay. Sige lang, Zandro. Mas importante ang importante yung trabaho. Salamat sa pag-BG, ha. Salamat. From Girly, yan na may saging na, hehe. Kaya nga lang nagtatrabaho daw siya, so in a limited capacity lang siguro, nagbi-BG lang si Sandro. Sige lang, host, watching here from Kuwait. Hello. Sandro from Kuwait. Nasa LS ako kanina, sa bahay o sa LS ni Sandro. Yakapin mo na lang si Sandro Blanco. Hanapin mo na lang yung YouTube search mo na lang yung kanyang bahay. And I'm pretty sure Sandro will reciprocate. Yon. Yan. Nako po. Nagbaba na rin ang bahay si Sandro. Oh, yan, girly, nagbaba na si Sandro ng kanyang bahay. Pasukin mo na. Pero sabi ko nga, nasa work siya, so sabi nga niya, mamaya na raw kababalikan kasi nga may pasok siya. At sabi naman ni Girly, okay po, yan. Xander Blanco, salamat po host. My favorite bunch of bananas. Yan. Diba sabi ko sa'yo, mag-grocery ako kanina. Yan yung mga supply namin for a week. Pero by Thursday, Friday, nako, wala na po yan. Banana eating family kasi kami. Mas lalo yung bunso ko. At sabi naman ni Girly Tamayo, no problem. That shows patience, Girly. No problem. And Zandro, mamaya na kita babalikan, Girly. Magbakas ka lang po. Salamat. Yan. Be back ako host. No problem, Zandro. Sige. Mas importante yung trabaho natin. Baka sisipain ka ng employer mo dyan. I mean, yung sipa na kalabitin, yun. Zandro Blanco, may papasukin ako sa isa, patamsakin ko. Yan. Same with my kids' house. Favorite nila yan. Oo. Rich in potassium. Hindi ito dole. So, I guess galing ito ng Mexico. Usually, pag dole bananas, may mga sticker. So, wala akong nakikitang sticker. So, yun lang mga bananang nakikita ko na pumapasok dito sa New Zealand. Either Mexican bananas or yung sa atin, dole. Or dole ba? I don't know. And Sandro Blanco, thank you host. Wala pong anuman. And Girly Tamayo, yan, Sandro Blanco, done na po. Ang sipag ni Girly. And thank you sa patambay.
Si Zandro is from Kuwait. Girlie, taga saan ka? Cagayan Valley po, working po sa Qatar. Wow. Qatar is Middle East, I guess. So, baka kapitbahay lang kayo ni Zandro. He's from Kuwait, you're from Qatar. Cagayan Valley po. Cagayan Valley as in bandang norte. Cagayan Valley, Cagayan Valley. Yung mga Isabela, Tugigaraw, mga ganun ba? Parang may Cagayan Valley sa south sa Pilipinas. Luzon po, okay. Saan? Sa Tugigaraw? Isabela? Saan pa ba? Quezon? Quirino pala, sorry. The real Zachary. Tamsak din po. Ito anak ko, Zandro Blanco. Yan, pinapasok na rin ni Zandro ang kanyang alagad. And hi host, Journey ni Juan. Hi host, good morning. Watching from Kuwait. Full pack po, padala ni Boss Zandro Blanco. Good morning, Journey Nis Juan. Hi, mega shout out to you and thank you for coming. Salamat sa pagbisita. And the real Zachary. Opo, malapit po doon. Okay. Yeah, Cagayan. Ilocano speaking ka, Girlie Tamayo? Lani Zulueta. Hi, hello. Hi, host. Tamsakdan host. Thank you for coming. Mega shout out to you. Yan, binigyan na rin kita ng jacket para makipagdikitan ka sa mga kasama natin dyan. And the real Zachary, tamsak po host. Thank you sa patamsak. Thank you. Thank you for coming. Girlie Tamayo, sa Tugigaraw po. Okay. Nakapunta na ako doon. Nagpapa-exam kami doon noon. The hottest city in the Philippines. Tugigaraw. Lani Zulueta, pa-shoutout po. Yan. Lani Zulueta. May jacket ka na, Lani. So, pwede ka nang maglapag ng iyong bahay. Legit na bahay under construction pa, host. Okay. Under construction pa. Yan. Make the best foundation para maraming malayong mararatnan. Journey ni Juan, yes naman po. Girlie Tamayo, opo host. Girlie Tamayo, Ilocano? Ay, Ilocano ka magayam. Siya magot, taga Baguio, Benguet. I am a proud Igorot, but I can speak Ilocano. Yun ang pinaka-Tagalog namin sa mga Cordillerans. If we come together, ang parang national language namin is Ilocano.
Lani Zulueta, thanks host. Lani Zulueta, sure, suklian ko kayo. Yan, si Girlie Tamayo nagbaba uli ng kanyang bahay. Lani did as well. Yan, so makipagdikitan na kayo dyan. In journey ni Juan, Girlie Tamayo, done, full pack, done po ma'am. And nagbaba na rin kanyang bahay si journey ni Juan. Girlie Tamayo, he, Ilocano gayam, when Ilocano. Ang gailatan, from Ordaneta, Pangasinan. 1 to 3. Anto yung aran mo? Journey ni Juan. Thank you for coming. And meron tayong bago, si Eda Mommy in Japan. Thumbs up host, sabi niya. Thank you for coming. Thank you for your thumbs up. Yan, Eda Mommy in Japan, meron ka na ring asul na jacket para drop ka na rin ng yung bahay para magdikitan kayo dyan. And yan, si Lani Zulueta, Girlie Tamayo, done ako sa'yo, full pack. Yan. In journey ni Juan, Lani Zulueta, done, full pack, done po. Tapos nagbaba na rin kanyang bahay. Yan, Lani Zulueta. And Lani Zulueta, pasukli po, Girlie Tamayo. Thanks. Yan. I'm pretty sure susuklian ka ni Girlie. Very active yan. Since kanina pa. Naghahamon pa yan ng kanyang madikitan. Hi sa lahat. Kumusta po kayo? Sabi ni Eda Mommy in Japan. Mabuti naman kaming, or okay naman ako dito. And so far as ako ay concerned, and I'm pretty sure yung man in good spirits wherever they are, in spite sa COVID na to, no? So journey ni Juan, done na po, sabi ni Girlie Tamayo. Yan. And Lani Zulueta, journey ni Juan, done na po. Ako sa'yo. Thanks, sabi naman ni Lani. In journey ni na ng metro, mas stable siya. Journey ni Juan, salamat po sa mga bago ko. Yes, salamat. Let's all be safe. Sure, suklian ko kayo. Yan, kay si Lani naman. At si Girlie, Lani Zulu. The mommy in Japan, and journey ni Juan.
Madam Eda Momi. Girly Tamayo, Eda Momi in Japan. Dan. Yan, maganda yan. Nag-shout out. That's what is sa LS, ano? Nagtutulungan. Eda Momi in Japan. Oo nga, girly. Meron nga akong pa-flash na dito sa screen ko. Sabi niya parang unstable yung connection. Na dahil naka-wireless ako kanina. Yun yung problem. Nilagyan ko na ng metro, pero temporary lang to. Eda Momi Japan. Ano po? Lani pa ng kanyang bahay, and so with Girl Mayo. Mundia, thumbs up, done ho. Thank you. Binigyan na kita ng job. Lani Zueta, bye muna ako host. Po, thanks for post ko na po kayong lahat. Maraming sa iyo, Lani, sa pagbisita. Thank you. Eman Hundia 2. Yan, binigyan na kita ng maglapag ng iyong bahay. And Girly Tamay, kasi naka-wireless ako kanina. Hopefully maayos na. Pag-reset ko naman, naku po. Sana hindi. Kala ko ako ang mahina ang signal. Mukhang ako, Journey ni Juan, may nag-flash na screen sa akin na parang sinasabi niya na unstable ang aking koneksyon. Pero hopefully it will fix itself. May nakasulat sa saging, tamsak ba yun? Oo. Nilagyan ko kanina, pero binaliktad ko. Haha. Very keen ang iyong mata, Girly Tamayo. Nakita mo pa yon. Mukhang effective, no? So 21 na yung aking tamsak. Thank you sa patamsak. Girly Tamayo, sarap gawing banana milkshake. Hahaha. Oo. Ikamti yogurt, saba, strawberry, berries. Opo, host.
Zandro Blanco, yan, yung nagtatrabaho. Dito lang host, watching. Thank you, thank you. Thank you sa pag-BBG mo dyan. Journey ni Juan, ngayon ko din lang napansin. Haha. Oh, yan. Yan na si Tamsak. Girly Tamayo, na Imas no Kwan host. Naku po. Ako lang pala nakapansin yon, hehe. Ayusin natin. O dito na lang. Yan. May price na ako. Ha ha ha. Pwede. Journey ni Juan, Boss Zandro, anong kakainin natin ngayon? Banana shake? Banana cake? Next time, agpapaayam ka host. Yun. No, agpaayam maggamingkat ko ah. Kailangan ipakitak tirupak. Nako po. Huwag na, kababain. Journey ni Juan, sabi ni Girly kasi in Tagalog, sabi niya, dapat daw ako magpapalaro. Journey ni Juan, ikaw ba yung nagpo-play ng ukulele ngayon? Oo, itong gamit ko ngayon, ito yung sinasabi nilang getalele. So 6 strings siya as opposed to 4 strings kasi ukulele is 4 strings lang. Ito siya parang gitara pero maliit, kaya ang tawag ay getalele. Mas okay na pag piniplay ko na lang to as opposed to mga kanta na baka may copyright. So, ako na lang mag-instrumento, di ba? Kahit pangit, at least, okay lang yon. Sabi ni Girly, apay kabain mo host. Sabi niya, Journey ni Juan, ano raw ang ikakahiya ko? Girly, go, go, go. Kaya mo yan, host. Haha. Siguro, next time, pag eventually, siguro. Pero in fact, yung previous na mga LS ko, may mukha naman ako dun. Pero, distorted.
Okay po host. Yung gamit mo po ba ng mga chikiting mo? Yung ginagamit nila, yun yung ukulele mismo. Yung kulay green at saka kulay red. Yung gamit ko ngayon, Yamaha na gitalele. Sandali pwede ba niyang makita? Yon, gitalele Yan yung gitalele. 6 strings, nylon, sorry. Yan. Maliit na gitara. Yan, nine. Yan ang ano. Journey ni Juan, oo host, iwas copyrights. Pa-safe na, safe pa. Yun. Makatarusnak host. Okay. Where are you from? Journey ni Juan. Taga San Juan ka ba? La Union. Haha. Oo nga naman, sinabi mo kanina, no? You're from Ordaneta. Ordaneta, Pangasinan. Yan, dinadaanan namin yan kasi ako nga is from Baguio o sa Benguet. In particular, doon ako sa munisipyo ng La Trinidad. Kung nakapunta kayo doon sa Strawberry Fields, yun, malapit na ako doon sa La Trinidad, Benguet. Pero ang salita mo talaga, Journey ni Juan, is Pangasinense, no? When host, bayan ng mga gwapings. Yun. Ha, hindi ako kukontra dyan. Sinabi mo eh. Okay. Ilocano tayo mag-aim amin dito eh. Inabat-bati siguro. Bislok po ako host. Bislok. Bislok is in Ordaneta. Siguro, no? Barangay ng Ordaneta, Badaita. Girly Tamayo, aba naman. Yon. Journey ni Juan, Bisayang Ilocano. Okay. Pero marunong kang magbisaya, Cebuano, parang ganun? O Chican time. He he he.
Ska nga girly, kumusta nga iti trabahom dita Middle East? Nurse ka ba dita? Journey ni Juan, marunong po ng konti ng Bisaya host. Yan. Maganda pag bilinguistic ka na nag-host. So, pwede kang makipag-usap sa mga bibisita sa'yo. So, okay. Nag-ELS ka na, Journey ni Juan? Girly Tamayo, okay lang po host. Girly Tamayo, haha, DH po, yan. Yung DH na yan, that is marangal na trabaho yan. I have full admiration of mga DH na mga kababayan natin, no? Off mo siguro tata, ano, girly? Sunday naman, so nakadami ka na ng WH mo host. Ha ha ha. And dahil sa pagsama nyo sa akin, so maraming salamat at nabisita nyo ako. Hindi po nag-aalaga. Hindi po nag-aalaga. Okay. So hindi mo off ngayon. Nag-aalaga ka ngayon. At least, habang nag-aalaga, nag-fishing ka. So, mukhang okay yung employer mo dyan, no? Hindi siya stricto. Very good. So, I'm pretty sure nasa mabuti kang kamay dyan. Okay yung employer mo na pwede kang anong tawag dito? Mag-fishing kahit na nag-aalaga ka. Hindi nan po, mabait nan. Mabait. Journey ni Juan, labas po muna ako host. And Girlie Tamayo, balik po ako maya. Okay lang, sige lang, Journey ni Juan. Salamat sa pagdalaw and looking forward to your I shall return. Ingat-ingat, ha? Sana si Girlie hindi tayo iiwan naman ngayon. Ita ka pa ya. Tapno makaado TWH. Ha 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 ha.
Ha ha ha! Ha! Inunahan na kita. Balak ko pa na namang sana magpaalam, pero try ko po. Yan. Okay po, journey ni Juan. Yan, inunahan ko na kasi yung ano kasi nagpaalam siya. So, inunahan na kita na magstay put ka muna. Yan. Para kwentuhan. Ano sabi mo kanina? Taga Tugigaraw ka? Kasi nung araw, nagpapa-exam kami doon noon. Ah, 3 hours pa biyahe mula sa amin. So, saan ka exactly? Saan ka mismo talaga, girly? Isabela, Quirino, ano pa ba yung mga adjacent na mga bayan doon o mga province doon? Tugigaraw, Isabela, Quirino. Malayo naman ang Vizcaya. Alakapan po. Oh, Alakapan. Yung Alakapan ba is parang munisipyo yan? Munisipyo ba yan ng anong province? Alakapan. Munisipyo. Munisipyo ng anong province? Ah, Cagayan. Okay. Alakapan. Alakapan, Cagayan. Tapos, nung araw kasi sa St. Louis University kasi ako. So, meron silang sister university sa Tugigaraw which is called the St. Louis of University. So, doon kami nagpapa-exam noong araw. Nung medyo bata-bata pa ako. Haha. Tapos, nagturo din kasi ako sa St. Mary's University dyan sa Nueva Vizcaya naman. Sa St. Mary's University, yan. Ang work ko ngayon nasa opisina dito sa New Zealand. So, mga admin work lang. Teacher po ba? Hindi na. Mga admin work dyan sa city. Government, nasa government position naman yan. So, okay rin lang. Hindi siya stressful. So, masaya naman ako. Kahit konti lang sweldo, okay lang yun para sa pamilya naman. So, okay lang.
Okay na po na gano'n. Andiyan po pamilya mo sa New Zealand, host? Oo. Yun naman ang kagandahan kasi ng mga countries na katulad ng New Zealand, like Australia, Canada, sa US, pwede mong kunin ang pamilya. Unlike ata dyan sa Middle East, malaki sweldo, kaya nga lang, hindi mo rin ata mahirap ata mong kunin ang pamilya, no? At least dito, sama-sama kami. Kahit naghihirap, at least sama-sama naman. Wow, ang ganda naman. Yan, maganda, no? Maganda yung maganda pag kasama mo mga pamilya mo. Opo, maganda po yan. Ikaw, may yung pamilya mo nasa Pinas o sa Pinas po? Okay. May pamilya ka of your own o single pa or married na? O personal na question na to, no? So, you have the option not to answer. Married po? Okay. Meron ng bundles of joy? May anak na rin? Mahirap no, magkahiwalay kung nandun si Labidabs tapos nandyan ka. Pero okay rin lang if you'll get used to it naman, no? Yung long distance relationship. Basta nagtitiwala, yun. Opo, may isa babae. Okay. Nako, baka kailangan mong umuwi para dagdagan. Ako, nakatatlo na ako dito. Para sa pamilya, go, go, go. Ha, ha, ha. Oo naman, para may kalaro si babae, yung anak mong babae. Baka kailangan niya ng kailangan ng sundan. Yan. Pero, yun nga, it's easier said than done. Tsaka mo na host. Oo, no pressure. Pag handa uli kayo,
importante kung malayo ka sa pamilya mo, mayroon kang mga social group dyan sa Middle East. Kailangan ng social support. Nagrigat no agmay-may saka. At least no dati social group mo na pag off work pwede mo silang pwedeng tatambay, pwedeng mag-usap-usap. Opo host, yan. Yan, importante talaga ang social support, social group. At least pag off mo, pwede kayong pupunta, mamasyal, pwede pupunta sa mall, mag-coffee, chikahan. Sige host, out na me ha. Next time ulit. Okay, this time hindi kita pipigilan. Oo naman, sige. By all means, sige lang. Next time ulit. Ingat-ingat, ingat-ingat dyan, ingat sa trabaho. Stay safe and salamat sa pagbisita. Thank you. Ingat. Thank you, girlie. Ingat.
Florencia Leyva, Tamsak host. Hello, hello, Florencia. Salamat sa pagbisita. Musta naman? Kumusta ka na? Salamat sa patamsak.
Daan lang po, host. Yan. Salamat sa pagdaan. Salamat sa pag-BG-BG. Thank you, thank you. Sorry. Taga saan ka, Florencia? Okay. Hong Kong host. Okay. Meron din akong kadikitan. She's from Hong Kong. Ang pangalan niya? Kalimutan ko na yung pangalan niya o yung YouTube name niya. Okay. Thanks po sa pagdaan at thumbs up niyo sa LS ko kanina, host. Ayan. Nanunukli pala si Florencia. Thank you naman. At nabisita mo rin ang aking LS. Hindi siya busy, so okay lang. Thank you sa pagdaan at sa patamsak. Yan. Ganyan dapat ang yan ang mindset ng nag-YouTube. Give and take. Yep, dito ako sa New Zealand at the moment. Pero sa Pinas, taga Benguet ako. Kung nandun ang city ng Baguio. Haha. Kiwing-kiwi na ako. Hindi eksakto sa Baguio, Florencia. Doon na kami sa Benguet, sa munisipyo ng La Trinidad, kung saan makikita yung strawberry fields.
napangiti si Florencia. KM14. Taga doon ka ba? Kung KM14 na distublay, right? KM10 is Shilan. 13, yeah, KM14, one na yan. Sa munisipyo na ng Tubla yan. Pero Benguet pa rin. Nakarating na po ako dyan. Ayun. May teacher nga ako na Miss Leiva, pero hindi Leiva. Leiva ang alam ko. Taga Tublay siya. More or less, nasa KM14 or 13 siya. Yung barangay Akop, Tublay yon. Pero sa Benguet pa rin yun. Ikaw, taga saan ka sa Pilipinas? Sinama lang po ako doon ng friend ko gawa ng strawberry picking. Yun. Sa La Trinidad yun. No strawberry picking. Batangas po ako, host. Ayan. Taga Batangas ka pala. Kumusta naman dyan sa Hong Kong? So far, so good, host. Yan. That's very good to know. Off mo siguro dyan, ano? Off mo ngayon. Sunday dyan sa Hong Kong. Off, okay.
It's time to unwind. So bukas may pasok ka uli o off mo pa rin? Kumusta ang trabaho naman dyan? Christy Channel, shout out host. Yan, mega shout out to you. Ang salamat sa pagbisita. Thank you. Baka masipa tayo. Host, wag banggitin sakit ng mundo. Okay. Parang narinig ko ngayon. Pag sinasabi mo raw yon, masisipa raw ni Lolo. Sige, salamat sa reminder, ha. Pasok na po ulit, Florencia Leyva. Thank you sa pagdalaw, Florencia Leyva. Thank you. And Christy Channel, salamat sa patamsak dyan. Thank you. Musta? Ha. Oo, meron anong tawag dito? Pumunta ako na malengke kanina. Yan, ang supply namin for the whole week. Pero by Thursday, actually, ubos na yan. Yung banana or banana eating family kami kasi dito. So, naubos yan agad-agad. Ano siya? I think Mexican bananas yan. Kasi pag Philippine banana, may mga kanyan, may mga stickers na dole. Christy and Florencia, pwede kang magbaba ng bahay. The house is yours. Kung hindi pa kayo magkadikitan. Galit sa saging. Nako po, mega shoutout to you. Galit sa saging. Ninja Tony Florencia Leyva. Okay. Galit sa saging. Magandang pangalan yan. Yan, si Christy Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Florencia, punta mo naman si Christy. At magbaba ka na rin ng bahay para magdikitan kayo dyan. Saktong-sakto, ha. May katapat tong mga saging ko to. Galit sa saging. Naku po.
Mukhang maibig sabihin din yan ah. Done to you po, Christy Channel, madam. Yan, si Galit sa Saging. Magbaba ka rin ng bahay, Florencia, para madikitan ka ni Christy. Baba mo na yung main mo. Yan, para kwan. Hello, hello, Sheena May B. Manzanillo. Hello po, host. Hello, Sheena. How are you? Galit sa Saging, dinikitan ko na din to sa'yo, host. Naku po, sige lang. Babalikan ko yan mamaya. After ng LS ko o siguro bukas na. Oo, Sheena, open fishing na tayo ngayon. Kaya nilapag ko na lang na lahat ng mga saging ko dyan. Ready to pick? Lahat tayo kasi galit sa saging, hanap lagi saging. Oo nga naman. From Christy Channel, galit sa saging, bahay mo po. Sheena May B. Banzanillo, yan. Paminsan-minsan, may mga bumisita naman. Tsaka dahil din sa inyo, bumibisita kayo sa akin. So, may 2, 3, 4, 5. Malaking bagay na yun sa akin. Thank you, Sheena. Ha? Yan si Florencia Leiva. Yan yung kanyang pinaka-main. Nagbaba ng kanyang bahay. And sabi ni Florencia Leiva, Madam Christie, ito po yung bahay ni Galit sa Saging. Yan. Sheena May B. Manzanillo, sana host, tuloy-tuloy na ito. I'm happy for you. Thank you. Sige lang, Sheena May, by all means. Yan, sige, yes. Salamat. Florencia and Christy, nagbaba na ng bahay si Sheena May B. Manzanillo kung hindi nyo pa kadikitan. Legit na yan. Palaging bumibisita sa akin. And Sheena May B. Manzanillo, mayroon ng bahay na rin si Florencia dyan. So, pwede mo rin siyang bisitahin. At yan, si Florencia Leiva, done po na po, Christy. Sabi niya.
From Florencia Leyva, Sheena May, ganda po boses mo, done to you. Yan. Oo, magaling yang kumanta si Sheena na yan. She's a teener, pero maganda boses. She belts it out. Yan si Florencia Leyva, nagbaba na rin ng kanyang bahay. Panlaban po, Idol Philippines. Yan. Totoo yan. Totoo, Florencia Leyva. Pwede na siya. And I am pretty sure masaya si Sheena May na mabasa yung message na yan. Very encouraging. Yan, si Florencia Leyva, go! Why not? And from Sheena May Di Manzanillo, Florencia Leyva, Dan, pabalik na lang po. Salamat. Yan. And from Sheena or from Florencia Leyva, naunahan na po kita, Madam Sheena. Yan. Yan, Sheena May Di Manzanillo, salamat Florencia Leyva for good words. Yan, very encouraging Yan, si Sheena May Di Manzanillo, ano yan, nagbubuelo lang yan, mag-LS din siya eventually. Pag may talent ka, ipakita at i-share mo, yan. Totoo po yan, Florencia. Take it from them, Sheena May. Kaya, yan. I'm pretty sure that's a confidence booster para sa'yo. And thank you, Florencia Leyva, for those kind words. Florencia Leyva, Zephany ng Idol PH po is pamangkin po ng kapatiran ko sa church. Okay. Zephany ng Idol Philippines. All right. That's good to know.
And from Sheena Christy Channel, done, full pack. Pabalik na lang po. Salamat. Yan. Christy Channel, done na raw, sabi ni Sheena May. Yan, si Christy Channel. Done na po, Ma'am Florencia. Di na po ako nagbakas. Ayan. And from Christy Channel, done na po, Miss Sheena. And Sheena, returning his gratitude, sabi niya, salamat Christy. Yan. And from Florencia Leyva, okay lang po, Madam Christy. Host, out na muna po ako. Host, thank you po host. Ganda ng background music mo host, nakaka-chill. Hehe. Thank you Florencia. Maraming salamat sa pagbisita and salamat din sa iyong mga komento at
Yan, stay safe. Ingat-ingat lagi. Balikan ko na lang si ninja mo, yung galit sa saging na ninja mo, Florencia. Yan, mega shout out to 7 people in the house. Thank you, thank you. Hello, hello, Eman Winda, Tamsak Dan host.
Salamat sa pagbisita. Thank you, thank you. Bernabe Balile, hi sir, pa-shoutout po. Shoutout to you, Bernabe Balili. Salamat na naman sa pagdalaw. At salamat sa iyong tamsak. Regular na bisita natin yan, si Bernabe Balile. Thank you sa pagbisita ulit, sa pagdaan. Baba ka na rin ng bahay, Bernabe and Eman. Para kahit na late yung mga iba na papasok, sabihin ko na lang na puntan yung bahay mo. Mag-iwan ng bakas, tapos alam mo nang gagawin mo, balikan mo rin sila. Thank you sa pagbisita. Wala naman sir, relaxing music nyo sir. Kantok eh. Nako po. Nako, pag relaxing, no, matutulog ka niyan. Yan, si Sheena May. Nandito pa pala si Sheena May. So, Bernabe, magbaba ka na ng bahay para pasukin ka na ni Sheena May. And Sheena May B. Manzanillo, hello po, Eman. Sabi niya, salamat Sheena sa pag-shoutout sa mga bisita ko. And thank you for sticking it out. Yan, si Sheena May, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, Bernabe, pasukin mo na. Yan, si Bernabe, nagbabanda rin ng kanyang bahay. Galing po kasi ako sa beach, sir. Kakawi ko lang, hehe. Nag-vlog po doon, mag-edit po me tonight. Ayon. Sige, i-post mo agad-agad para mabisita namin kung ano mayang video mo. Yan, si Bernabe Balili, Dan Ma'am, Sheena May Manzanillo. Dan na raw, Sheena May. Hi, Lani Zulueta. Host, I'm back. Thank you for coming back. Lani, hindi mo pa ata kadikitan si Sheena May B. Manzanillo o si Bernabe Balili. Dikitan mo na sila. Tapos magbaba ka na rin ng bahay. Para masaya. Yan si Lani, nagbaba ng bahay. Bernabe and Sheena. Kung hindi nyo pa kadikitan si Lani, may bahay na siyang ibinaba. Patusok na lang o magmahalan kayo dyan. Magyakapan. Makipagkaibigan. Makipagbulahan.
Yan, Sheena May B. Manzanillo. Dan na din, Bernabe Balile. Salamat. Lanimi Zulueta, Bernabe Balile. Dan ako sa'yo. Payakap dyan. Tapos nagbaba na rin kanyang bahay. Sige, Bernabe Balile, pasukin mo na si Lani. Kasi pinasok ka na niya. And Bernabe Balile, dan na din, madam. And he must be referring to Lani Zulueta. Yan. Nagkadikitan na kayo dyan. Thank you, thank you. At dito kayo nagdikitan sa akin munting bahay o sa aking LS. Yan si Lani Zulueta, Sheena, dan ako sa'yo. Pasokle, yan. I'm pretty sure babalikan ka niyan ni Sheena. Legit na kapatid natin yan. Ang aking frequent visitor sa aking LS. And from Bernabe Balile, yan, opo sir, sabi niya. And from Lani Zulueta, saying her gratitude to you, Bernabe Balile, sabi niya, thanks po. And Sheena May B. Manzanillo, dan na din ako sa'yo, Lani. Salamat po. Yan. And from Bernabe Balile, welcome po ma'am, Lani Zulueta. Yan. And Lani Zulueta, welcome Sheena. Yan. Yan. Very polite, very courteous na mga bisita natin. Saying their shout outs, saying their gratitude. Yan. Thank you, thank you.
Danny Zulueta, host, cute ng boses mo. DJ ka ba host? As lang. Hehehe. Naku po, ikaw naman. I'll take it as a compliment na lang ha, pero pangit kaya ng boses ko. Kasi kung minsan pinapakinggan ko na rin yung LS ko sa after ng LS ko. Pangit naman boses ko. Pero I'll take it as a compliment na lang. Yan. Host, sabayan mo yan ng kanta. Ha ha ha. Meron kaming anim ata na original composition. Pero alam ko pangit kasi ang audio pag from YouTube na diretso. Siguro eventually i-premiere ko na lang parang pre-recorded as opposed to live na live kasi alam ko pangit ang audio At saka siguro hindi ako ang kakanta, yung mga anak ko na lang pakantahin ko habang gusto pa nila. Sheena May, ang galing din niyang kumanta. Ayan, totoo yan. Pang ano yan, pang Philippine Idol yan, si Sheena May. Salamat Lani, yan. From Sheena May B. Manzanillo. Sheena May, keep it up, yan. Keep it up, keep it up, keep it up, keep it up, yan. Si Sheena May, malapit na rin niya mag-LS, Lani Zulueta. Kumukuha pa yan ng buwelo. Aabangan ko siya. Notify all mo. Ako, Lani, para pag nag-LS ako, punta ka. Yan. Yan, nag-plug na ang Sheena May B. Manzanillo ng kanyang future LS.
Opo, host, kailangan eh. Oo naman. Of course, you can always do that. Lani Zulueta, Sheena May, pa-shoutout mo ako sa LS mo ha. Thanks sa invite. Yan. At saka tulungan din natin yung maliit pa ang bahay. Oh, that's right. Totoo yan, Sheena May. Lani, nag-LS ka rin ba? And from Sheena May, opo, Lani, sure, shout out kita. Di pa host, maliit pa bahay ko. Yan. Like me. Hehe. Pwede ka nang Lani, pwede ka nang mag-LS kahit wala kang 1,000 na subscribers. Kaya nga lang gamit ka ng mga applications such as yung StreamYard. Tsaka alam ko, meron pa mga ibang programs na pwede mong gamitin. Kasi ang WH, mahirap kunin. Sana inumpisan ko pa habang sinabay ko na habang nagsasaging ako noon. Mahirap kunin si oras. Sheena May B. Manzanillo, sabi kasi nila, dati host, need mo nang mag 1K bago mag-LS. Hindi totoo yan. Kahit less than 1K, pwede ka na mag-LS. Kaya nga lang, gamit ka ng mga ibang applications. Lani Zulueta, padikit naman dyan sa di ko pa nakadikit. Babalikan ko kayo, promise. Yan, si Lani Zulueta with kanyang bahay. And Sheena May B. Manzanillo, pero may mga nag-LS na maliit pa ang bahay. Kaya nga, sabi ko, hindi totoo yung nagsasabi na dapat mag-1K ka bago mag-LS. Yung 1K ata, kailangan mo yan para diretso kang mag-LS direct from YT. Pero kung isa pa lang subscriber mo, pwede ka nang mag-LS. Kaya nga lang, you have to use applications such as StreamYard. And siguro yung OBS, but I'm not sure with OBS, pero definitely sure with StreamYard. Kahit hindi mo pa na meet yung 1,000K na threshold or your requirement na yon.
Sheena May, Opo host, tama kayo. Yun. Kaya dapat noon ko pa sana inumpisahan mag ano mangista ng oras. Kasi ang nangyari kasi sa akin nung naabot ko na yung 1K, doon na rin ako nagsimula mag-LS. Pero actually, nahirapan din ako magbuelo. Wala sa confidence. Kaya at saka may mga technical problems din ako kasi akong Lani Zulueta, mga ilang saging host na pwede na gumamit ng StreamYard makapag-LS. Ang alam ko kahit isa pa lang ang subscriber mo, pwede na eh. Kasi hindi kailangan ang 1,000k na saging. At saka ikaw naman, I'm pretty sure nasa grade 2, grade 3, grade 4 ka na. So, pwede na yan. Isabay mo na, habang nangingisda ka, mangisda ka na rin ng oras. Kasi, kasi mahirap yung oras na kunin. At saka, na rin, sumama ka sa mga groups. Kasi ngayon din lang ako sumasama sa groups. Meron akong isa, dalawa na grupo na parang grupo na ang goal naman, ang mutual goal is aside from sa mga banana, para rin sa oras. Sheena May, Lani, i-message kita mamaya, bigyan kita ng mga MyLS para dumami banana mo. Yan. I-friend mo sila. Okay, yan. Oo, kailangan din ng kailangan din ng mga connection. Pag ikaw lang, nako po, mahirap. And Lani Zulueta, Sheena May, thanks ng marami. Yan, totoo yan. Kailangan ng connection para magtulong-tulong kayo. And hard to admit, wala akong connection. Isa lang siguro, tatlo, mga ganun lang siguro nung nangingista pa ako. Tapos hinintay ko pa na naka 1K ako bago ako mag-LS. Pero actually, pwede ka nang mag-LS as early as now. Isabay mo na sa pangingista mo. And Sheena May, welcome Lani.
Add mo ako sa FB. Same name po, Sheena May. Yan, si Bernabe. Silent na pa lang siya, ano, tahimik lang siya dyan, pero nakikinig naman siguro dyan. Tsaka nagbabasa ng mga, yung mga bakas dyan. Yan, sige, tulong-tulong tayo. Tulong-tulong kayo dyan. Bernabe, Lani, and Sheena. Okay. Lani, sige, sabi ni Sheena. Yes, sir. Yan, totoo yan. Tulong-tulong tayo. Tulong-tulong. Thanks, Sheena, sabi ni Lani. Sheena May Bimanzinilio. Okay, Bernabe Balile. I-message din kita sa mga LS lagi. Okay, yan. Still 9 million in the house. Thank you for sticking it out.
Lani, yung FB mo ba is Lani Zulueta rin? Palawan State University? Lani Zulueta, Calapan, or Palawan State University? Still 7 million in the house. Thank you for tuning in.
Sheena May, dito pa rin ako. Host, tambay lang po ako. Salamat sa patambay, Sheena May. After 30 minutes din siguro, matutulog muna si host. Pero iwanan ko na rin siguro to. After 30 minutes, totally silent LS na lang. So 30 minutes pa. May trabaho si host bukas. Maagang papasok. It's 10:32 p.m. Sunday na kasi dito sa New Zealand.
Janice Beliares, yan. Salamat sa pagbabalik. Sheena May, kung nandyan ka pa, pakibisita naman yung bahay ni Janice. Nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, thank you. Thank you sa pagbalik, Janice. Musta? Still 8 million in the house. Thank you for sticking it out.
Salamat sa pagtambay diyan. Hello din, Janice. Hello, hello. Kumusta na? Taga saan si Janice?
Time check. 10 minutes to go. Time check. 5 minutes na lang po. At matutulog na si host. Maraming salamat sa inyo. Thank you for chilling it out with me tonight. Lenny, Barnaby, Sheena, and Janice, and all sa lahat na mga bumisita. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Thank you all for coming. Thank you for tuning in. Stay safe, everyone, and blessings to all.
All right, this is your host, Amazingly Gayamans, signing out. Good night.